Yun. Guys, may 2 peraso sa amin guys. Ayan, ulam Bali, namin 6 na umaga. peraso lang to. Eh, 3 lang naman kami. Hindi namin kaya ubusin pag marami na. Kailangan tamang-tama lang. Ano luto yan? Tinulan na pinamara. Tinulan na pinamara. Para patay-patay tigop. Yan, sinigang. Sinigang. Sinigang na may batuan. Sinigang. Tub, saro tub. Oh, na. Dali. Huli na naman guys. Dumbles. Sapay doon. Guys, huli na. Huli ng tambol. Nagsama. Tambol. Sa English. Tamboli. Tamboli. Yun. Gagalaw-galaw po. Sabi niya, tayo mo. Nagmumura. Nagmumura yung tambol. Yun. Kumukulo na kami sinigang sa kalamansi. Ayos na. Lagyan na natin yung kalamansi juice para ayos na ayos, tamang-tama. Yun. Tikman natin uli. Patay na natin kasi kakain na kami. Kakain na. Kakain namin, oh. Wow, balaw-baw. Oh, liglig. Ano yan? Liglig. Lapo. Lapong liglig. Nakadalawa ka na yan, di ba? Dalawa. Isa. Dalawa magkapatid. Ay, mga sakit guys. Nakakatarok. Kisiw-kisiw. Ay. Kisiw guys. Masakit. Siwad. Huli na po. Uy, namumuti. Danggit nga. Ayos. Yun! Kakain tayo. Ah! Papa na papa. Mamam na. Si mamam. Mamam na ta. Harga na ini mo, Mark. Nakahuli. Tambol. Mga guys, ang huli. Siya to dun eh. Guys, guys. Yun! Tambol. Tambuli. Kain muna tayo mga guys. Ayun muna guys, makain. Mga kawaray mix, mga kaangkor. Naon kita. Kain tayo. Hain kami ng mga kaangkor.
Tayo, wahin. Tatlong piraso. Laban namin sa atin, pinuro. Style probinsya ba?
Seconds later. Malaki to, malaki. Ayaw magpadala sa ibabaw. Ito sa formahan. Yan, malaki. Remix. Tamang-tama lang ang tama. Ay, tama. Ito. Sabi ni Tama lang ibo.
Ano yun? Ang bangka? Ang bilis? Jet ski? Yung Naman, sibad. kababayan ko. Ang kababayan ko. Lipat ko sa kulay nyo. Ay, Pilipino. Ano naman, mga ka-Waremix. Wow! Ampul. Ang bilis oh. Sarap. Tapos mga ngawil ka lang, yun ang dala mo. Sundutong nga nito ang kudalo. Sundutong nga nito dito kantod alasogi. Wabot na. Ano naman kadali? Oh, ampun na. Ampun na naman. Man. Dahil naman na atod mark. Ampul. Tampun. Kasi yung namin may dalang sakyan. Tayo naman. Waremix. Na. Wala, di magabitaw. Magabitaw bay. Tama malakas. Di malakas. Malakas-lakas. Malaki yata to eh. Uy, malaki ka. Nga. Ngat mo ngat. Wah, kala po di. Malaki ka. Kaya pala mabigat. Isang kilo. Kaya pala mabugat. Wah. Klik. Uy! Tiki. Tiki. Talo ba to? Uy. Pagkawalan na natin to, maliit pa. Pagkawalan natin sa timba. Yan na. Sinakawalan ko sa timba. Kahit doon sa timba na pasok, wala mo. Timba pa na pasok. Pagkawalan muna natin sa timba. Ha? Naman. Oh, walang bay. Muli naman. Sambol. Parang medyo malaki yata to eh. Ayaw magpahila. Parang malakas. Parang puputulin yata tansin namin eh. Ay,
Yan. Kaya pala mataba. Kaya pala malakas, mataba. Mataba pala. Ay, malakas. Iba talaga pag mataba, malakas talaga humihila. Ayan. Ayan. Natatakot ba? May tinit kasi makatinik. Hindi mo nasabitan ba? Nakasabit. Bitaw mo ba? Bitaw man. Ayun na. Mas walang kurang. Kadali. Babalik ko lang kay ano. Binar. Bay. Kadali. Ikaw Mumbai. Pigsik lang simod na pigsik. Mabay, bumalik Mumbai. Magkaroon na bay, magpasibad. Magpasibad na. Basta magpapasibad yan. Mukhang nagdidilim na. Talaga bay, nagpapahuli talaga. Ano kami natin bay? Malit pa, pakawalan mo. Pagkawalan mo nga ito bay. Timba, sa timba lang muna. Babay, Pinakawalan na sa timba. walang ko na sa timba ki. Sayang. Isya. Yung ano. Buat makila. Yun. Yan bay. Wow. Yung datod Mark. Napagawalan na naman yata. Pakawalan ko naman to. Pakawalan na sa timba yan. Oh, huli naman bay. Huli naman sa uling. Tiyo. Sa uling. Nagkahuli naman yung tiber to bay. Tambol. Hindi bay. May paon na bay. Kurot na yung paong.